Paano ba mawala yung green background ng subscribe button? Play in. So what's up guys? Welcome to my YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe, like, and share. And click the notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload kong tutorial videos. So guys, ngayon nung last vlog natin, nakita nyo naman kung paano gumawa ng subscribe button. So ngayon, gagawin naman natin kung paano siya i-upload sa ating mga vlogs. So ito na naman tayo, itong plus button na to, 16:9. Tapos background, tapos use the white, gagawin natin yan green. Always kailangan lagi ang background nyo ay green. So ito ang green, check nyo, atake nyo siya kung hanggang saan nyo kailangan yung ilalagay yung video sa kunyari mga vlogs nyo. So ako ito green, let's check nyo guys. So kuha tayo ng video, lagyan nyo ng inyong intro. Ito ang intro natin guys sa export. Yan ang aking video, hatakin nyo lang siya, check. Tapos ayan, i-play nyo lang ang inyong intro. Oops, ayan. Then ilagay nyo yung inyong vlog na ginawa, check. So mali ako, layer tayo, layer, media. After media, maglagay ka ng video vlogs mo. O itong ginawa nating nung nakaraan, atakin nyo siya. Ayan, na ganyan, check. Tapos play nyo. So what's up guys, welcome to my YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe. Hit the subscribe, eka. So ito yon, magmi-media tayo ulit. Tapos yung ginawa nating subscribe button, yan, atakin mo siyang ganyan kalaki para kitang kita at subscribe nyo na ako. So ayan, after nyan, kikita nyo to, ito, ayan yung naka-red, yan ang chroma key. Tapos enable nyo lang, enable, check. So ayan, check. So ayan guys, makikita nyo siya pag nakaganyan, ayan, yan, ganyan. Na-enable nyo na yun, yung green na nakikita nyo kanina, mawawala siya. Subscribe, like, and share, and click the notification para lagi kayong updated sa mga guys, kung paano mag-on ng ating using KineMaster button. So after nyan, kita nyo to, export nyo na ang inyong nagawang video. Yan, pag kinlik nyo yan, export, then export. Ayan. So guys, di ko na siya i-export kasi this is a tutorial videos lang naman. So back natin, edit natin. So ayan, so what's up guys, welcome to my YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe, like, and share, and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload kong video tutorial using KineMaster. So ayan guys, bakit ba laging green ang ginagamit para sa background? Kasi yun yung magiging background ng inyong ginawang ito. So tanggalin natin ang chroma key. So ayan, di ba naka-green siya? Ayan guys, kita nyo, ayan, yan, ito.
Itong nakikita nyo na yan, di ba? Sila lang ang ibang kulay. So, itong green, at itong green na background natin, yan ang magsisilbing base niya para mawala yung green na ginamit natin dito sa una nating inedit na to. So, ayan. Tapos, pag in-on natin si chroma key, ayan, mawawala na siya. Yung green screen kasi kukunin na dito. Papatong na siya dito kasi magka-same color sila. Pwede nyo rin gamitin na blue. Basta yung damit nyo wag the same color kasi mawawala siya. So, ayan. Tapos, guys, adjust nyo yung chroma key nyo. Kunyari, ayan. Tulad nyan, pag pinlay nyo to, check na. Share and click the notification bell para lagi kayong updated. Parang halata pa yung pagka-green niya. So, adjust nyo siya sa chroma key. Ito yung adjustments niya. Yan. Yan. Ayan, kung faded pa gusto nyo, yung halos di na makita, or darker. Ayan. Ayan. Yung ganyan. Oh. Tapos dito nyo siya i-adjust kung medyo darker gusto nyo. Ayan. Ganyan, guys. So, ayan. After nyan, we are done. So, play natin Don't ulit. forget to hit the subscribe, like, and share, and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload kong video tutorial using KineMaster. Ganyan ang pag-play na. Gagawa tayo ng subscribe button at paano ba ito i-upload ang ating next. Ito siya. Subscribe button. So, guys, thank you for watching. And don't forget to hit the subscribe, like, and notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload kong videos. So, sana'y supportahan nyo pa rin ako sa aking mga vlogs. Thank you, thank you!